Uh, may ginagawa akong truck na uh, ginagawa natin to bumper uh, pinulwid ko tong yung ano to ang siya pinagsaklob natin para lumapad siya 2 uh, to by ito uh, nga tapos si pulwid natin yung pinakagit na niya para maging solid na siya uh, pandipinsa kasi to sa ano siya yung -light niya nga pag umatas yung sakin sa nito. Uh, ano kasi to yung panambak na ano na malupa yung ibig sabihin nagtatambak sila ng dadam nila eh, ito kasi pag dipinsa to pag nadam nila tapos ito na sa ano to eh atras na yung konti yung lupa para mahulog sa pinakaano niya uh, bilagsakan doon sa lupa na yung itinambakan eh, nila yung eh, ginagawa suro yung ng ano yan soyod yung ano niya bumper niya kasi dati wala kasi itong bumper niya nasisira yung tea light na nabasag yung mga uh, ilaw Ah, sayang naman kung laging nabasag, eh, mahal naman yung ilaw. Ah, ito yung natin yung harang pinakalikod niya. Ginawa natin siya ng bumper na pang din sa mga ilaw niya. Ah, ginagawa natin to tagang pinulwid natin ito no, ano, para siya matibay. Tapos itong pagka pulwin nito, kailangan din na maayos pagka welding. Tinignan natin maigi na kung tagang kapit na kapit. Kasi mahirap na kasi kung pinulwid mo tapos hindi naman tumama sa isang ah, pagitan niyang dalawang agilbar na pinagsakob natin kailangan si matibay na matibay siya uh, pag gamitin sa pag-atras ng ano ng lupa pang suro nila na hindi naman masira kagad yung ginagawa natin. Kapintor Kalatiro, yung mga gawa natin nito, uh, puro pabrikit nito. Kasi ito talaga, pang sa mga ilaw nila nga pag umatras. Kaya ngayon, pinulwi natin may Tapos si kakabit natin yan. Pag nakabit natin doon sa may sasakyan na yan, linisin natin muna yung pinakakabitan niya para maganda naman yung pagka-mounting niya. Tapos yung ano, nalagay natin siya ng pinaka-level para maganda naman yung pagka-align yung sasakyan. Uh, kahit papano, uh, kahit truck siya, kailangan ma natin din. Ato, pinuloy natin muna to yung ano ha, yung pinaka-bumper niya. Tapos puputulan pa natin niya kasi mahaba yan eh. Ang pinaka-putol niya, yung gagawin natin yung bracket naman sa pismo ano niya, yung bumper. Uh, mayroon siyang additional na clearance nga makita din yung tail light niya hindi siya matakpan. kasi pag ni stop light tapos mag signal light tapos mag-atras, makikita yung ilaw na uh, hindi siya nakaharang din yung ginawa nating bumper. Ang importante yun kasi may kasunod natin yung sasakyan. Na uh, ito, binawasan natin muna to. Uh, binawasan natin to dito na kukuha na pang bracket. Kasi wala tayong pang dagdag nga dyan ano eh, uh, ang Wala tayong mga extra-extra ano ba, uh, bakal. Mabuti kung may extra tayong bakal, pwede natin gagamitin para pang ano siya, pang eh, ito dito tayo kukuha sa ano niya, pinaka suporta niya para parehas sa yung laki niya sa ano, yung pinaka spacer niya sa bumper. Ah, kinating natin to. Ah, tapos pagkating natin yan, yun ang gagamitin natin yun sa pagano kakabit to niya. Tapos ang ginawa nito, yung pinaka dulo niya, mayroon siyang tapyas na ginawang ano ba, pinatulis. Ah, gagawin natin sa isa din pagputol natin. I-bike natin kasi parehas yung kabila nga pante siya nga mayroon siyang design sa gilid. Tapos yung pinaka niyang kinating natin, yan ang lagyan natin ng uh, tagpian natin siya nga uh, para sa maganda yung ano niya. Uh, hindi naman siya tapyas. Yung tinapyas natin sa kabila, yun yung gagamitin natin ng sa isa. Uh, ito, mamaya namin yung pintor kalatiro na uh, ginawa natin na uh, ano din ba, nga di sayang yung kinating natin. I Doon din natin mismong itapal din. Nga din natin kukuha ng ibang bakal kasi wala tayong makukuha ng bakal dito kasi ano to no eh. Yung siap natin di naman to uh, pang ano sa truck. Uh, ito dito ginagawa natin, mga marami dito yung mga irong ritaso. Pero yung mga, mga makakapal, wala tayong makukuha dyan ganyan. ay uh, itong bakal ito, hindi sa akin to galing sa kanila to. Uh, sabi ko, uh, ganap kayo ng bakal para makabit na makabitan natin kasi kung akong maghanap wala akong makuha dito sa siap kasi ano yung siap natin to eh uh, natin dito yung ano na talaga yung pangkutsi kaya mga ano lang tayo ba uh, body repair ng sasakyan. Uh, yeah, maninipis naman yung ano, hindi makilangan natin ang gilbar yan. Yung mga sasakyan, bawal naman nilagay ng gilbar sa sasakyan kasi kung anong ano ng size ng yero ng sasakyan, yun yung kinukuha natin ng size para hindi naman mabigat yung kutsi. Uh, hindi naman katulad yung truck yung ginawa natin na gagalagay natin yung mga bakal. Ito, mga kapintor kalitiro, Nagang, uh, hirap hirap tayo dito kasi ano, eh, dekado tayo pag-cutting, baka mamaya uh, mabasag yung cutting disc. Mahirap naman, kailangan kunting ingat natin kasi uh, konti lang kita natin tapos masugatan pa tayo, ma-hospital pa tayo. Mas maganda yung mag-ingat-ingatin tayo. Hindi tayo laging uh, barabara pa gagawa kasi mag naipit yung katindis natin. Uh, delikado. Manilipis lang yan eh, yung kapintro kalatiro, yung ano niya, katindis, disc. Uh, ito pinutunan natin. Tapos ngayon, uh, tutulisin natin yung dulo din uh, para yung dating tinanggal natin kasi pinutulan natin mahaba kasi yung bakal niya eh. Uh, para parehas din sa kabila yung may design siya. Ayan o, oh, ginawa natin ng ano, patulis. Uh, Di ba? Uh, kailangan nga parehas din siya kalaki kasi ano eh. Uh, para pantay sa kabila, hindi naman paangit tingnan. Uh, uh, ano din siya ba? Maka-design niya. Para parehas, hindi siya maggawa tayo dito ng design. Hindi naman nakaparehas sa kabila. Ayan. Kapintor, kalatiro. Uh, tingnan lang ninyo yung ginagawa natin para matuto din kayo o madagdagan yung kalaman. Ganun lang eh. Hindi man tayo matututo kung hindi tayo din gagawa na ganito. Kailangan kasi dyan, ano, na uh, malakas ang loob mo. Hindi pwede lagi yung mahinang loob kasi pag ano, kasi gagawa nito, kailangan talaga. Uh, tapos may kunti tayong uh, pag-iisip nitong trabaho nito. Hindi man tayo pwede mag-trabaho nga ginagamitan natin technique na mabilis ang trabaho. Ito, madali lang ang ginawa ito. Eh, pag sa video kasi tayo, wala tayong putol na ano, minsan binutulan natin ng kat-kat pero ito kasi may katukunti lang di para maganda naman yung pagagawa natin na hindi naman ano siya, yung putol-putol ba? Ayan o, oh, kalatero talagang tinanggal natin yung ano pinakabilis niya kasi pag welding ko tong buo depresyon ko baka tumikom ba yung lumiit ang ano gitna kasi pag lumiit kasi ang kapatid tiro magpalo pa tayo ng ano papaloy pa natin bakal eh tigas na yan kasi pinuluin natin yan ang ah, nilagay natin bris para di sa tumikom yan o no? nilagay natin ang bris yan tinanggal natin yung bris ngayon kasi kakabit na natin yan tapos pagkabit natin yung kapatid tiro si Ah, mabuti may kasama din dong driver, nakahawak din. og yung si Boss GD nandiyan din atin ah, inlong tayo. Kaya yeah, paano. Kasi ano eh, mabigat yung bakal na yan. Eh mag-buy script pa tayo dyan. Eh kailangan hawag natin tapos bravo's script. Yeah, tapos kinuha natin sukat yan, kapitro kalatero, yung gitna niya. Tapos i-divide-divide natin doon sa may chassis. Para pares ang clearance sa kabilaan. ah, ganun talaga. Kailangan natin i-sukatan natin. Ito, ilinisan natin muna yung pinagkatingan. Kasi para hindi masugatan yung mayroong maghawak dyan. Ay, ito. Tapos ito may silalim nito, may nakunting natira kasi dati ito mayroon tubo na kalagayan yan dyan, na stainless. Ang problema lang nabasag, natanggal, uh, nahulog. Eh kasi yung ano kasi malutong kasi bakal na yun, yung tubo na yun nang uh, sabi ng ano. Sabi ko sa kanila, huwag niyo yung stainless ilagay diyan kasi uh, malakas ang vibrate ng truck. Tapos mga ano lang siya, yung magka-crack lang ba kasi di kasi sumasama sa vibration yung ano uh, pila kay stainless niya. Ayun, tinanggal natin yan. Pati ka no? Ayan, may naiwan yung stainless sa dulo yun, no? Tinanggal natin yan para maganda. Ayan siya, tinanggalatin. Oh, tinanggal natin. Uh, kailangan ka kunting ingat talaga kasi manipis na talaga yung cutting natin. Hindi mang pwede natin ibrabarahin yan. Uh, kunting ingat na di siya maipit. Importante kasi di siya maipit na di ka rin matamaan ng cutting disc pag naputol. ah uh, yun na talaga yung trabaho natin. Hindi na pwede yung ano, eh, mamadali natin. Madali lang gumawa kung matatapos na pag tinitingnan kasi yung gawa natin simple lang sabihin na madali lang kasi ano kayo ito ganun lang pagkagawa pero mahirap din kasi mayroon tinatanggal natin sa si ilalim e pag naipit yan uh, patay tayo dyan mag ano delikado tayo dyan yan o oh, pilokpok na natin ito kapito para dito tayo maipitan ng cutting disc mahirap na kasi pag naputulan tayo dyan delikado eh ito Ayan uh, o oh. ngayon gagamitin, gagamitin natin yan i- eh, ano na Ito, ginabit ko nang yung ano, pinakadulo niya. Uh, yung, di ba, may dating ano yung design. ah uh, yung kinating natin dito sa dulo na yan, doon natin kinabit yung flat bar din. Uh, pinakatingan para mabuo din yung isa. Kasi yung isa kasi yan, may, ta may tabas yun eh, uh, design din. Uh, yung tabasan doon, nilagay natin sa bracket natin para hindi natin yung mag-wielding sa pinakaloob. Kasi kung dito doon yung mag-wielding sa loob, mahirapan tayo dahil nga mayroon siyang mag-guard hindi natin makita yung kabila ay ito lagyan natin ng ano yung yung kaputol dito sa kinating natin sa dulo yun ay kabit natin doon sa isang mayroong siyang design ah uh, yan oh no? nakita niyo may tabas yan ngayon magiging kwadrado na siya yan yan oh no? ang ganoon lang ang technique natin tinanggal natin doon para ay sa kabila nga uh, pares din sa kabila ang design niya hindi siya mag problema tayo nga uh, ano ba hindi naman pangitingnan Ayan, pinagulubit natin yan. Tapos pagtapos natin pull yan, ilagay natin doon sa pinis mong bracket ng chassis na yan. Para ano, yung parehas yung ano niya, clearance. Ngayon, kung i -ano natin, level bar natin yan, para makita natin yung level, uh, bawasan na natin kung may kailangan bawasan natin dyan. Ayan, kapit na tiro. Ikakabit na natin doon, ititesting natin kung tagang magparehas yan na ano, alignment. Uh, kung di naman kaya ng ano, kasi ito, wala pa na maganda din paggagawa mo nga, di siya pangis sa tingnan. Kasi kung tagilid naman, ay yung ano, uh, mismong bumper. Eh, kailangan kasi ha, kung anong posisyon ng sasakyan na libil niya, ganoon din kukunin mong libil sa sasakyan. Sa, doon ka sa sasakyan muna kasi itong lupa natin, hindi naman libilado to. Kailangan doon kakukuha sa body ng sasakyan ng libil. Kasi yung libil ko, may magnet para na dumidikit lang siya kung ano siya. Tapos kung titingnan mo yung tubig, kung saan yung tubig niya, huwag mong susundin yung git ng libil. Kung anong libil ng sasakyan na uh, pinaka pinakaano niya, libil sa tubig, yun din ang susundin mo sa libil ng lagay ng bumper para parehas siya ang ano niya, uh, clearance. Kasi yung lupa natin, hindi malibilado yan eh. Kasi ito na ito eh, yung lupa natin, tagilid din eh. doon ka kukuha sa mismong sasakyan kung sa may body yung hasaan yung tubig niya ay doon mo rin ano susundin sa bumper para sigurado ka nga di kayo magka uh, lumayo yung ano ya yung, yung pinaka mismong level ayan na inispat na natin muna to para sigurado tayo na uh, malibil natin muna yung ano yung mismong bumper tapos sukatan natin yung bumper din mamaya na yung ano niya clearance kabilaan sa may tilay tugdo sa may kabilang tilay tapos sa gitna ng chassis tapos nagpatulong ako sa mga uh, amo ko rin kasi wala naman tayong mga ano mga, mga busing natin dito, nag, ano din, uh, nagmaritis. <laughs> Hindi, ano lang yan. Yung nanonood din ng baratoto ito, pinanghawakan sa kanya. Pero tingin ko may libel na yan ha. Ah, uh, lalagyan natin ng libel yan, di ba? Pwedeng ano na sipsilip lang. Libelan natin yan. Eh. May libil din ng kulay uh, dilaw uh, para sigurado. Libelan natin yan. Ah, ito si boss yung driver ng truck yan. Pero driver yan, pero sa kanya yung truck yan. Ah, uh, sa sobrang niyang nagmaniho, nakaipon niya siya nga uh, pambili ng truck. Ang galing nito nila. Ah, uh, dating driver, naging may-ari ng truck. Ang ganun ka, ano, kagaling ng mga driver. Ah, uh, yan o. Oh. Sa kaniyang sariling sakyan yan, pero dati siyang driver. Ah, uh, pinto ka na tiro, kinuha natin yung, ano, uh, Jack kasi mahirapan na nakahiya ano, kasi ni Busing na ng hawak. Eh, yeah, mabigat yan eh, no? Ang ni ano, welding ko lang, kabila lang eh. Para ma-adjust ko itong baba. Kasi ito, isang, isang kabila kasi parang tagilid. Ibig sabihin, tatanggalin ko. Tapos babawasan ko. Kasi yung pinakabarakit niya, mahaba eh. Ibig sabihin, lamang siya sa kabila. Ang ginawa ko ni Busing, na uh, makamatamaan siya ng grinder. Kaya, yeah, tayo. na uh, Nadyakan natin para wala ako lang may sama ma nagagawa diyan para hindi masyadong ano ba magamay-maya biglang tumalisik yung ano natin yung cutting dilikado delikado ayan ang lagi kong pinano sa kanila nga uh, tumutulong nga uh, pero maya matamaan ayan tinanggal ko na yung kalatiro kasi bawasan natin yun kasi yung ano natin libil hindi talaga kasi uh, makaparehas kung di mo bawasan yun may tubig kasi yung ano libil yan eh libil bar natin Uh, liber, liber bar sa tinasae ano sa body tapos higan do sa may chassis din tapos sa ano ni din niya mismong uh bumper ayan oh no? ilalagay ko si lalim yan no? sa ano ya chassis ya na sa may ilalim ng cross member ng da dam tapos ito si lalim ni man ng ano yan oh no? So, para sigurado tayo nga nakalibil. Uh, di tayo makaligaw. Ang mangyari kasi ang kapintor kalatiro para ma-naintindihan ninyo. Yung sa body ng sasakyan, kailangan kung saan yung tubig niya, yung body ng sasakyan, yun din susundin mo sa may vampir. Kasi yung lupa natin, hindi tagalibilado. Uh, ang dami kasi yung nagtataka. Bakit di ko daw sinunod yung libil sa gitna ng tubig? Eh sabi ko, kung susundin natin yung sasakyan, tagilid kailangan yung pinaka tubig niya kung anong tagilid ng sasakyan ng tubig yun din kukuni mo ng uh, sukat sa bumper niya nga tagilid din kung sa yung pinaka tagil ano level ng sasakyan ayano yan na yan ng kapintura talitero tinan mo yung clearance lang uh, pinaka red number sa kabila di ba siguradong level tapos yung mismong ano niya uh, yung pinaka mud guard niya makikita mo yung clearance sa ilaw sa kabila. Uh, ah, sigurado nating ano, ah, Kasi ang iba kasi dito, ang kinukuha ang gitna ng libil na sa tubig, eh tagilid yung sasakyan. O, oh, di tagilid yung ano mo, kung dito kukunin niyon sa may tubig, hindi po pwede. Kailangan doon ka sasakyan sa na kukuha. Ah, kasi hindi naman libilado yung pinagdagyan sa sasakyan Yan ang ano, ah, ba? Diba? Oh, na hindi niyo. Kaya uh, ano? Oh. Tila mo yung clearance ng ilaw sa kabila, parehas lang siya. Dahil nga alibil natin, dinilibela sa sakyan papunta sa bumper. Uh, ito kabenta ko latero, matatapos na to. Ah, uh, ito pinagdesisyunan ko ni uh, ni Sir kasi nagulat siya bakit daw hindi ko daw gidit na yung tubig. Ah, uh, yung mayari sabi niya bakit gidit na yung ano? Alibil mo sa tubig sa ano, yung pilakalibil. Sabi ko, hindi sir, kasi yung sasakyan mo, tagilid kailangan din tagili din yung kukunin nating level. Uh, doon siya na ano nagulat sa ah, ganun pala. Yung palang proseso diyan. Sabi ko kasi yung lupa natin hindi pantay. Uh, 'Di ba? Kaya kung i-level natin yung ano, yung bumper mo, tagili yung bumper, yung sasakyan mo. Pag takbo yan, itagili eh, din yung nga, yung bumper yan, parang laylay -lay sa kabila. Oh, uh, ito na. kapinto ko Uh, Madug magulo, no? <laughs> Ganon talaga. Okay, since na ka pinagkatira, magulo din ako maging ano, eh. magpa ano sa inyo. Magpaluap sa mga ganyan. Baka si, wala, dito marunong sa mga ganyan ng anoy eh. uh, papaliwanag ba? <laughs> Pasensya na si Bisaya din tapos naging Tagalog. Uh, bisaya taga ako, taga Cebu eh. uh, mahirap taga yung Bisaya, yung punta ng uh, Maynila. <laughs> ito, ang Pedro ah, yeah. Pinuloy din natin yan. Uh, ah, decision ni, ano to, ni Busing din para makita niya ano. Ah, yan o, oh, kita mo yun. Grabe, galing pagalibil, Walang kano ka, yan. Walang kaligtas-ligtas. Kasi yung ginawa natin, tagang sure bull. Uh, ah, ito, kinatingan natin itong oh, kapito-kulatiro kasi tabingi siya. Eh, gusto ko si Diritso yung pinaka-ano niya. Pinaka-bracket niya pipiti natin yan kapit ko kasi pangit naman kung barabarahin natin kay truck eh, ko yung trabaho ng barabara din eh, gusto ko yung kung may kunting adjust adjust natin ay eh, pwede pa makuha kapit ko kailangan natin yan grind natin sa kabila eh, ikutin ko kunti lang yung bakal kunti lang diferensya pero kailangan ko tagang ano eh, perfect kasi kung may nakakita ng iba wala din masasabi kasi may raming tayong ano eh yung wilder din na marunong din hindi naman tayo, tayo lang marunong marami din mas marunong pa sa atin uh, sa atin lang kasi kailangan ayusin lang natin para kahit traksi ah huwag natin brabarahin kasi binabayaran ni dayo dito kapendong kalatero uh, magamamaya, masabihin naman hindi may inayos to wala na babalik sa atin Ganun talaga uh, pinaghirapan nila uh, yung ano yung bay sa atin ayusin natin din yung ano na yung binabayad nila sa atin Ah, uh, ba? Diba? Ito. Yeah, poluwid natin 'to para sigurado na talagang uh, tapos na. Ayun na siya. Dinadala kasi ano, mapigilan na ito. Ngayon kapinto kalatero, kasi na cut na din ng iba nito eh. Titisin natin yung dam yan nga makaangat mga hindi sa sumayod sa bampir. Okay, kapinto kalatero, maraming salamat.